Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang podcast na ito ay rated Tita Max. Maaaring maglaman ng mga salita at paksang may konting kalokohan at pangmatanda lamang. Kung medyo bata ka pa para sa mga ganitong tema, panoorin mo na lang to pag medyo may edad ka na. Kamusta naman ang Women's Month? Bakit ikaw magtatanong? Dapat ikaw yung tanongin. Sa sobrang in-demand mo ngayon, Tita Max, sumagi na ba sa isipan mo na iwan na ang mundo ng radyo at mag-focus na lang sa ibang platforms? Nakaranas ka na ba ng mga indecent proposals? Meron akong 200k monthly. Yun yung proposal, Meron pang gana, merong 1M per night. Ooh. Madalas mabanggit ang name mo sa The Cool Pals. Para sa'yo, sino pinaka-green flag at red flag sa kanila? Sige nga! Grabe talaga. Innocent daw, grabe guys. Naawa ba kayo guys? Innocent talaga guys. Kawawa. Guys, kantahan ko lang kasi nag-relapse. Yung pang-relapse sa Sige. hawak mo ang bita. Okay. Hello guys, ito pa rin po si Tanya Chinita at ito ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Palakpakan naman yung kasamang sigawan. Wow, ang saya-saya talaga. At syempre dahil it's International Women's Month ang sineselebrate natin ngayong March pa rin. Special ang episode na to. Bakit special? Kasi may kasama po tayo. Please welcome. Nagmula po sa Davao. Pumunta dito para sa babae. Dapat wala. Angkalar! Hello! Uncle Dagol, thank you Paul for saying yes. Hi, Tita Max. Siyempre. Kasi dapat babaeng invite ko pero mas malakas ka sa babae. Kaya ikaw... Yan ang sinasabi ko, guys. Tama ba itong pinuntahan ko dito, guys? Women na nga, women's pa, o, di ba? Kasi, ayan na, women's kasi maraming babae. Unahan ko na lang, guys. Okay. Okay, thank you, Col. So, this time, ang mangyayari, Col, ay... ako yung isasala ngayon sa si Tita Max. Oh, so, meron tayong questionnaires dito na ginawa ng ating director si Angel. Tapos, wala muna tayong Tita Max confession, wala muna tayong interview. Pero kung gusto mo sa mga follow-up dyan, go lang. Tapos, ikaw din sa top 5. So, kabado ako. Makakarma na ako. So, are you ready? Makabawi na tayo, guys. Intro ka. Sabi mo, hi guys, ito pa rin si Uncle Dagol. Hi, guys. Uncle Dagol po and welcome dito sa Tita Max. Pero, ang Tita Max confession ay si Tita Max mismo ko-confess sa atin. So, yan, palakpakan natin! Yay! Palakpakan kami kasama sigawan! Are you ready? Ready! Okay. So, kamusta naman ang Women's Month? Bakit ikaw magtatanong? Dapat ikaw yung tanongin. O, Tita Max, kumusta ang Women's Month? For me kasi hindi naman siya super like highlighted sa buhay ko kasi for me everyday is International Women's Day. Oo, kasi nga everyday ako naniniwala na mas magaling kami sa inyo, no. Mas powerful kami sa inyo at dapat everyday talaga sineselebrate ang kababaihan. Amen! Amen! Wala bang girls ito, guys? So, yun. Tama naman yun. So, in celebration of International Women's Month and Women's Day, kaya si Tita Max ang isasalang natin ngayon. Yay, thank you, Carl. So, ang tanong ngayon, bago yung top 5 questions, ano ba ang gustong i-confess ng isang Tita Max? Wala. Sige na, kung mayroon kang itatanong lang, tapos papayuhan natin, ganun.
Oo, sige, ganun lang. sige. Sige nga. Magbibigay ako ng confession ko. Oo. Siyempre, ikaw yung ngayon. Ikaw yung Magtanong sasalang. ka na lang kasi i-filter ko yung sasabihin Sige, ko. sige. Yan na nga lang. Hindi pa tong, Hindi wala pa pa to, yan. hindi pa to. Ano yan di ba ito yung Tita Max Confess? Main question to. question. So, eto muna ngayon. So, Tita Max, naitanong na to sa'yo before pero gusto ko lang na i-reiterate natin kung AFAM ba o Pinoy? Ayan. Sige nga. AFAM or Pinoy? Oh. Para nabilaukan, guys. Alam Hindi na. na nga sanay mabili o. Ay, galaw-gaw. Oh, ano? Kailangan ba masanay? Magkakalyo yung tonsils? Ano nagsara? Bakit dito yung nagsara? Iba yata nagsara, guys. Dito yung nagsara. Oh. Mm-mm. Ano, AFAM Pinoy. Ngayon, sa ngayon. Sa ngayon, Ang UI, guys. ano? Ang UI. Spell Capital UI. Basic. Oh. AFAM o Pinoy? Depende sa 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 magpapakita. Oo, sa darat. Magpapakita. Ano gusto mo? Hi, Tita Max. Taran! Ganon? Papakita? Uy. Nang intensyon. Okay. Magpapakita ng ticket. Ano yung sabi ko, guys? Madadamay tayo. Sige. Kasi kung napanood nyo po, guys, balikan nyo ibang mga... Kay Rudy Baldwin. Tita Max. Gusto ko Sabi ni AFAM. Rudy Baldwin, AFAM. Tapos, I think somewhere in Britain London. daw. Oh, Britain. yun. Mga ganon. British daw. So, well, Sa ngayon sa akin kung sino yung Dax. ayan na. So, wala nang Pinoy, guys. Basic. Wala nang Pinoy. Kung meron man, half Pinoy. Ayan, mga ganyan. Wala dito. Ha? Wala kami dito. Hindi sa akin call yun talaga. Kung sino yung Dax ang intention sa akin. Yan. Kasi ako, yung intention, sorry na malikot ako, 30 yun. Dax Basta na kung intention. sino may Dax na intention. Intention Okay, sa sige. akin. Thank you for that. So, Kasi bunot di ba muna tayo. mababash ako kung halimbawa bababa ako ng ranggo, di ba? Halimbawa, katulad dati, ako yung Becky ako kasi kung magmahal all out ako Siyempre, sasabihin niya sa akin, ano ba yan? Ano Chinita? O sugar mommy ka, ganun. So, hindi pas na ako sa ganun. Ano yun? Yan, ikaw daw magbunot. Ako magbasa. Okay? Okay. Ako magbasa? Ay, sorry. Sige na. Ba't galit? Go, Trixie! Guys, ang kulit ng guest natin, guys. Alright, eto. Question number 1. Maliban sa content mo, inaabangan na rin ng fans ang mga clapback mo sa comment section. May mga pagkakataon ba na napipikon ka talaga at paano mo hinahandle ang mga ganoong moments? Ay, ang ganda ng tanong. Alam ko talaga kung sino yung nagtanong. Ako yan! Ay, huwag kang credit grabe. Suggestion ni Ang Mang Kanor. talino mo. Paano mo Basic. naisip yun? Ha? Paano mo naisip yung ganyan tanong? Basic. Sige. Cum laude. Wala ka naman Facebook I-connect mo talaga. Ang Sige. talino ng tanong. Thank you for that wonderful question, Mang Kanor. Pero oo naman, tao pa rin naman ako, meron pa rin naman akong emosyon. Nakakaramdam ng pikon. So, pero nagko-cope ako sa pikon na yon with nakakapikon din na sagot. Parang binabalik ko lang yung energy na sinasend sa akin. Halimbawa sinabi, ano ba yan, Lawlaw? Sabi ko, ano ba yan, ang liit? O, di ba? Guys, personalan na to, guys. Oo, kasi pinersonal ako Kasi may maliit sa akin nakatingin, guys. Sa akin, sabi sa akin, Lawlaw, alam nga naman, hindi naman ako exempted sa gravity, di ba? Gusto mo try? Wala, okay na. Alam naman namin yung gravity. May gravity ba papunta doon? Di ba? May gravity. Nasasampay nga to So, babawi na lang. Oo, sasabihin ko, yung nga sa'yo may gravity na lahat, ganun pa din. Grabing gravity yun, guys. So, yun, yes, of course. So, sa lahat, Pero pag ngayon, napikon ka, saka ka ba magre-react Hindi, doon? ngayon O hindi na pinipili ako mo lang yung nire-reactan Hindi na ako mo? masyado nagbabasa ng comments ngayon. Kasi sa Nayaan mo na lang. kavasihan ko. Kasi alam ko naman yung comment dyan patikim, pareho lang naman
Pero may mga comments yung nakakatawa din. Oo, di ba? yung kaya meron akong Tita Max confession or comment of the day. Yun. Fini-features sila. Halimbawa yung Tita Rap, di ba? Ang Ayun, witty. Tita Ram, galing naman nun. Mm-mm. Tsaka, shoutout pala sa mga brothers ko. Hindi ko nabanggitin kung sino sila. Yung mga church. Kasi weekend noon. Tapos, sabi nila, gusto daw nilang mag-videoke. Hindi daw sila makakanta sa videoke mo na Ocean Deep. Bakit? Bago kong content yun Ganda nun, promise. Shout out sa'yo, Tita Max. Sabi ko, Kanta ka, work ako. Sabi niya, cool, dali ka, videoke tayo. Sabi ko, pasensya, mga next week siguro punta ako dyan. Sabi ko, videoke tayo. Kasi yun naman yung past Gusto mo time. panoorin, Mang Kanor? Napanood niya nga palit-ulit. Sinin na sa GC eh. Sabi niya, magtingin, videoke daw. Kaso hindi kami makakanta sa videoke. Hindi makakanta Oo, hindi videoke. ka makarelate. Pagpanood, Ocean Deep, malalim daw, malalim. Sabi. Kasi ang hirap kumanta sa videoke ni Tita Max. Pero maganda yung content mo na yun. So, Kanta ka, work looking ako. forward daw sila sa Sige. another song. Anong next song? Gusto ko nga Victims of Love. Pwede mag-request after Victims of Love. 97771. Ano? No Arms Can Never Hold You. Oh, yeah, 9779. Yan. Sige, sige. Okay. Okay. Next question. Sige. Ayun na nanonood. Ayan na sinasabi. Ocean Deep. Ang lalim ng Ocean Meron Deep. doon, tinype nila yung mga parody ng lyrics niyan doon sa comment section eh. Nung una nababastusan ako, meron palang parody yan. Love, kantutin mo ako. Wala ba sensors dito, guys? May mga bata dito. Bata pa ka. Hindi yung bata. Hindi na yung Hindi na yung bata. bata? Okay, sige. Bonot. Baka ituloy pa yung lyrics Natawa lang ako, love, kantutin. Inulit mo talaga. Hirapan na si Daddy yung mag-edit niyan. Tita Max, sa experience mo, kailan naging advantage ang pagiging babae at kailan naman ito naging challenge sa career mo? Advantage ang pagiging babae kasi kaya naming maging lalaki and at the same time maging babae. So, katulad ko, ang tagal ko ng super hyper independent single mom, wala nang ipagyayabang sa akin yung lalaki ngayon kasi kaya ko nang tumayong lalaki at babae. So, advantage, pag naging single mom ka, kaya naming gampanan pagiging tatay at nanay. Pero huwag kayo maging single mom, di ko naman kayo in-encourage. Ano yung isang tanong? Ano naman yung Challenge. sa career mo? Challenge sa career kasi, challenge, ano ba yung tanong? Challenge? Kailan ito Challenge naging ang pagiging challenge? babae. Siguro kapag, teka lang, may multiple choice? Ano? Purpose! Trolls. Ano man challenge? Alam mo, wala akong Sa maisip. pagiging babae, The sa fact na trabaho. wala akong maisip, ibig sabihin, kaya ko na talaga lahat eh. Kaya ko Parang gumanon eh. Siguro, Hindi, the siguro, fact na walang pumasok sa isip ko, feeling ko na kasi kaya. At napatunayan ko naman na kaya kong maging babae kahit ano pang anggulo at season ng buhay. at kahit papaano siguro yung bilang isang babae, nalagpasan mo na kung may mga mabibigat ka mang challenges, Oo. I think. So kung meron man darating, parang kinakaya mo na kasi Oo, basic na lang. Oo, siguro kasi dumating sa point ng time, syempre may mga landi-ira ako na, oy baka siya na yung magiging partner ko, yung mga hindi ko kaya siya yung gagawa. Wala talagang nakaka-suffice. Suffice! Surprise! Happy birthday, surprise! Di ba yan? Sa joke. Walang nakaka-suffice nung kaya kong gawin na mga dumadating na May pupuno. kalandian ko. Imbis pupunuan niya, kaya mo naman. Kaya na-frustrate na lang ako. Kaya ko na lang. Ako na lang. So, yun. Okay, nice So, wala. Wala naman Walang masyadong challenge. Oo. Silang nag-challenge sa akin. Oh, Eh. paano pa nila mapapaniwala ang isang Tita Max gayong... Hindi na, wala na. Oo. Challenge na Kaya yan. kasi Uncle Dagol, hindi na naubra yan sa mga... May question na tayo. Daming tanong Wala naman Anong stereotype tungkol sa kababaihan ang pinakagusto mong basagin o baguhin? Sobrang nakakatalino Mang Kanor yung mga naisip mo. Basic. Ako yun Cum laude, magna cum laude, summa cum laude. Ikaw ba yun? Ako lahat yun.
stereotyping sa mga babae. Siguro sa pagiging leader. Kapag leader babae, laging, hindi, mas magaling pa rin yung lalaki. Kaya mas marami pa rin sigurong leader na lalaki kasi hindi talaga maalis sa kultura. Well, blame the ninuno for that. Kasi nung una pa mga panahon, kings, sila yung decision. Lalaki talaga Oo, lalaki masusunod, talaga. oo. So, tanggap ko naman yung area na yun. Pero kaya talaga makipagsabayan ng mga babae. So, kung may babaliin ako yun, kaya ng babae maging leader pa rin. Okay. Ganon. Yung question, hindi ba yan? Dito lang lahat. Oo. Okay. Sige, bunot. Top 5 mamaya pa yata. Mamaya pa yan. Sobrang pang matalino yung Ay, sige. Ayan, mananalo ka na talaga Nadudugo pag na ulo. Kaya pag pag tumakbo ako may stress ng congressman. Ay! Hindi na. Ito, sikat na sikat ka na ngayon, Tanya Chinita. Na-expect mo ba talaga ang ganitong level ng popularity o may point ba sa career mo na akala mo, wala, hanggang doon na lang narating mo or hanggang doon na lang ang mararating mo? Thank you for that wonderful question. Hindi, thank you kung tingin mo sa nagsulat niyan ay sikat ako. Thank you. Pero dahil kinlime ko ng mahirap paakyat talaga, hindi ko kumbaga sinisavor. Gumanong ka din. Sinisibor, pangit eh. Kumbaga, hindi ko iniisip na sikat ako kasi kung sikat na sikat, dapat number 1. Ganon. Kumbaga, dapat bawat makakasalubong ko, kilalang kilala ako. So, hinahumble ko palagi yung sarili ko sa ground na pa rin, may kailangan pa rin akong ma-accomplish, kailangan ko pa rin magawa to para ma-attain ko yung isang bagay at makatulong sa stasyon. Yun. So yun, hindi ko. So it wasn't overnight, di ba? Hindi. Na talagang matagal mo na rin tinarbaho Oo. yan para marating mo yan. Tapos- Pero may mararating pa yan eh. Oo, correct. Ay, Mararating doon sa pa yan. tanong na naiisip mo ba sumuko dati? Oo naman. Lalo nung point na hindi pa ako Tita Max, feeling ko, ang last image ko before mag-Tita Max, before maghubadera, ay single parent, single mom. Single mom. Oo, parang okay na ako doon kasi gusto ko wholesome. Pero nung dumating si Uncle Dagol, Ayan doon na sa naman. drama, hindi doon sa drama kasi doon ko na-discover yung acting skills ko eh. Tsaka kaya ko palang gawin yung mga sexual scene ng parang lumalakas yung appeal mo. Sabi ko, sige, magde-decide na ako na magpapasexy ako. Magpapayami. So, yun. Okay, next. Okay, next. Walang follow-up question? Wala na, follow-up. Okay na yun. Oo, 3. Ito, kilala ka ngayon sa iyong confident at sexy persona. Ayun. Ano ang naging turning point na nagbigay siya ng lakas ng loob na para i-embrace ang image na to? So parang ito yung follow-up question. Okay. Sabi ko, alam nyo ganito pa yan eh. Bukod sa trabaho, na sabi ko, i-embrace ko na itong pagiging sexy kasi parang it gives me extra super maraming confidence na maging sexy. Syempre pinaghirapan mo yung katawan mo. Tsaka yung dede mo bigay sa'yo Grabe talaga, bigay sa'yo ng may kapal yan. Parang Kapal ganun. nga, guys. Minana mo sa mga magulang mo yan. So, if you have it, flaunt it. Tapos may dumaan sa buhay ko na isang lalaki Ayan na. na nagpabago totally ng image ko na tangina, parang gusto ko, ayoko sanang tanggapin kasi masakit sa ego ko and pride ko na siya yung dahilan kung bakit ako magiging sexy. Pero dumadating talaga sa point na siya talaga yung dahilan dahil sa ginawa niya sa akin eh. Kaya ako naging ganito eh. So, diba? It's a revelation. May isang tao na sobrang Okay. na deads ako na sobrang mahal ko siya. Tapos parang tinake for granted niya lang ako. Tapos ngayong Tita Max na ako, siya bumabalik. Ako nga pala sinaing. guys? Malabo yung aking So telescope yun, guys. pero nung bumabalik na siya, wala na ako yung sinaing mo eh. So, Ganun yun lang. yung dahilan, yun yung turning point. I think, blessing in the sky. Ang
Ang galing talaga, guys. Ako sinaing mo, blessing in the sky. Talagang tumugma, guys. na heartbreak, may heartbreak ka, doon naman talaga nagsisimula sa mga pagsubok sa buhay. Saka mo na discover yung bago mong sarili. 'Di ba? Yung Follow-up question. transformation, go. Follow-up question. Anong masasabi mo sa mga nagsasabi na mas gusto nila yung before ka nagpa-sexy? Yan. May mga nagsasabi yung sa image akin. mo before na wholesome lang, Wholesome tawa-tawa lang, Oo, wala may masyadong nagsasabi. pa-sexy. Oo. So anong comment mo doon? Adi, thank you kasi gusto mo rin ako noon. Pero mas gusto ko yung ngayon ako. Oh. Mas love so ko ikaw yung na self. mismo. Okay. Because that time, hindi ba ganun? Parang hindi ko nabibigay yung full love and full potential ko sa sarili ko eh. Parang Binigay mo sa iba? Parang alam ko na yun ako eh. Pang sexy ako eh. Pero dahil ayoko may masabi sa akin yung tao, ayoko ma-frustrate yung anak ko, ayoko mapahiya ko sila, ganun. Kaya nag-hold back ako. Pero full support naman si Nene. Siya pa yung nagsushoot sa akin ng ganun. Oh. Pwede sumama ni? Okay, next. Oo, siya pa yung aking photographer. Okay. Go. Nasagot ko ba yung tanong? Nasagot naman. Nasagot ko. Okay, next Thank you. question. Sobrang seryoso. Ubusin ba to? Okay. Bilang isang babae sa industriya, nakaranas ka na ba ng mga indecent proposals? Paano mo inahandle ang mga ganitong sitwasyon? Yan, may mga offer ni banker. Nakaranas na ba? Oo. Unahin natin sa emails. Emails. Ano na nakuha yung email mo? Nasa IG ko kasi okay. For hosting, for business proposals. Hindi for indecent proposal, pero meron akong 200k monthly. Yun yung proposal. Meron pang merong 1M per night. Ooh. Parang businessman siya from Nueva Ecija. Ooh. Parang gusto niya lang ako. Siguro ganun talaga yung Businessman trabaho ba niya. siya? Oo, businessman. Okay. Ang kumausap sa akin ay parang siguro secretary, ganyan. ES niya. Tama ba? Secretary? Oo. Okay. Secretary. Ito yung boss ko po. Ganto siya. Hatid sundo ka niya. Ifa-fly. Kuro ka niya. Ganon. Tapos meron ding How was it? How was the indecent proposal? Hindi, kasi parang kaya ko naman kitain yun eh. Kinikita ko naman yun eh. So hindi na para... Oo, hindi para magpabembang dun. Di ba? Kasi what if gwapo? Sorry. Gwapo, naubo ka, tapos... di ba ubo? Umupo ka na. Lulukin ko muna. Asinan mo para masarap. Very balot. What if mas higher yung proposal tapos may itsura, gwapo? Hindi talaga ako after sa lokol eh. Alam mo yan. Oo nga. Di ba? Alam mo. Grabe talaga, guys. Napatanong ako. Hindi, dati talaga, gusto ko talaga yung gwapo, tsaka yung physically attractive siya. Pero graduate na ako dun. So, Sa akin ngayon, na yung maalaga. Yung Maalaga. Okay. Tapos ano pa yung hindi mo makalimutan yung isang proposal? Yung sinasabi mo na, how was that? Paano kung mas malaki? Gusto ko pa rin sexually attracted ako sa tao. Gusto ko, pag tinignan ko to, lalaplapin ko to. Guys. Ginawa guys. Pispili, guys. Pag di kasi ako sexually attracted sa tao, hindi ko kayang bembangin for the money. I-host ko na lang yun. Ilang hosting lang naman yun. Tapos, pero tingnan ko muna. Sinasabi ko na, guys eh. Oo. Parang kasi, wag na nga. Ano pa? May isa pa ba na... Meron pa. Merong mga drawing lang. Hindi, yung talagang hindi mo makalimutan proposal. Aside sa dun sa 200k a night. Ayun, 1M a night ba yun? Oo, one night stand. Iba ba Ayoko yun? nun, Iba yun? nadadirtihan ako Same eh. lang. Oo, iba. Iba yun. Sa email yun, email. Tsaka, ano pa ba? Yung, sa IG, I will fund you like 75k a week. Ooh. Parang, Allowance. allowance. As parang 1 week kanya i-date. Once per week. Ganon. Kumbaga, wala akong commitment sa kanya, pero may date kami Yun yung per commitment week. mo. Oo, Lalabas 75 kayo per week once a week. yun.
Hindi ko alam tawag doon kung PR ba yun. Tapos Sabi ng friend ko, PR lang daw. PR lang? PR. alam na alam. Meron pa, may nag-chat sa akin na, bibigyan kita ng allowance. Gusto ko lang tumaas yung self-confidence ko. Walang Walang bembangan, something, wala. walang bembangan. Parang- Lalabas lang kami. Parang girlfriend for Oo, hire. ganon. PR ba yun? Sabi ng friend ko. Asan yung friend ko? Wala dito. Pero meron talagang mga indecent proposal na alam mong, hindi ko alam pero feeling, may gusto talaga sa'yo, hindi lang for the bembang. Pero alam ko na for the bembang lang yun. Pero alam mo na, kasi kakilala sila eh. Oh. So, pang ano? Alam mo, pang official mistress. Oh. Pang, ano nila, pang trophy. Oo, yan. Siyempre, official mistress. Bibigyan kita nito, bigyan kita nito. Basta exclusive ka sa akin. Oh. Ibabahay and all. May bahay na. Ibabahay eh. Oh. So, tapos, iba excited sila. Ano daw nangyari? Sa offer ni banker. Okay, next question. Galaw. Okay. Okay, next question. Iwanan na natin yun sa kanila. Sige. Sige, bunot. Okay. Wala nyo na lang. Sino na ito? Ano ang pinaka-wild o nakakalokang chismis na narinig mo tungkol sa sarili mo? Ayan. Meron ba? Pwede naman natin pag-usapan. Meron ba? Sa Reddit? Sa Reddit daw. Ayan. Mga chismis online. Meron. Alin doon? Sige. Oh. Willing ako pag-usapan. Ano ba yun? Ano ngayon? Wait lang. Sige, ma. Sige, ma. Basahin natin yung comment. Sige. Sige. Asan ba yan? Kaya pala laging naka-display sa City Hall. Palagi naka-display sa City Hall. So may something. Ayun. May Okay. something I ka raw guess sa one taga of City the Hall. grabing chismis yan sa akin. ng isang politiko. Okay. Oo, yan. Kaya daw So ako naling lagi... kasi isang politician. Oo. Kaya Kaya ka daw ako palagi lagi nasa naka-display sa City Hall. City Hall, oo. Hindi pwedeng hindi pwedeng Sige, anong nagtatrabaho comment mo ako doon? doon. Trabaho ako. Okay. So may work. At saka taga Bacoor ako eh. So may work ka doon. Oo, may work ako. So hindi ka doon for display Oo, purposes oo. Nakikita naman nila yun, nag-host ako ng Bacoor events. Oo, events dati. So yun. I guess, yan yung hindi napuputol na chismis. Okay. Okay, next. Hindi natatapos yan hanggang ngayon. Natatawa na lang ako. Lumipat ka kasi doon kasi Imos naman. Sa Taguig. Sa Imos ka na Ay, sa naman. Pasig. Mayor Bico. Bibi ko. Yan ang sinasabi ko. Alright, sige. Sa sobrang in-demand mo ngayon, Tita Max, sumagi na ba sa isipan mo na iwan na ang mundo ng radyo at mag-focus na lang sa ibang platforms? Hindi. Kasi first love ko pa rin yung radyo. Oh. Kumbaga, mawawala yung social media pero dun pa rin ako sa radyo. Ang sabi ko nga ang plan ko, 5 or 10-year plan ko. Hindi ko, kumbaga side dish ko yung internet, yung social media. I know papunta tayo doon sa digital, tayo, full-blown talaga sa digital world. Pero gusto ko, radyo pa Radyo din. pa rin. Hindi Radyo naman pa sila rin. the same. Oo. Yung treatment mo sa digital at radyo. Oo. Di ba sila the same? Hindi ko sila tinatrato na magkalaban, na kompetensya na may mundo ako ng digital, may mundo ako ng radyo. Tingin ko parang tinatrato ko yung digital as a bonus ng ng personality ko sa radyo. Siguro yun yung word, bonus na siya kung sumikat man ako sa internet. Ayun. Yun. Okay. Next. So, hindi ko iiwan yung radyo. Last 2 questions. Last 2. Oo. Wala nang follow-up yan. Kay may top 5 Hindi siya gusto niya kasi yung bastos. Hawak na ang mga Wala naman ako sinabi. Go. Kung makokontrol mo ang first impression ng mga tao tungkol sa'yo, ano ang gusto mong unang makita o malaman nila tungkol kay Tanya Chinita? Kung makokontrol ang first impression,
hardworking na lang ang safe, di ba? Very Ano Islambo. pa? Islambo. Favorite color. Favorite lucky number. Hindi, kasi ang first impression sa akin, di ba, beaching, resting beach face ako. Yun. Suplada. Suplada. In Suplada. short. So, oh. hindi ko na yun, hindi naman ako suplada, hindi ko na yun ginaganon. Hayaan mo na sila para protection ko din yun sa mga mambubudol. May nambubudol pa rin. Grabe talaga, bay. Oh. So, yun. So, okay na yun. Wala naman akong gustong... So, kahit sabihan ka na, Oo, okay lang. napaka-suplada Hindi naman na ako itong para, Tanya. hindi, huwag niyong isipin sa akin yan. Ito yung isipin niyo sa akin, wala na. Siguro hardworking na lang kasi halata naman. Okay. Mm-mm. Okay, sige. Buka ka lang ng buka ka. Guys. Hardworking nga, guys. Kilala si Tanya Chinita bilang sexy at confident online. Pero paano naman si Tanya bilang mommy? Mommy, confident mommy din. Kasi ang ganda. Proud ako sa pagiging mommy ko kay Simone. Yung mommy persona ko kay Nene. Proud ako sa relationship namin dalawa. So, sweet ako na mommy. Sweet at saka parang BFF kami. Yung turingan namin dalawa. So, she can share secret. Ako din nakakapag-share ng secret na pili lang. Secret nga eh. Ba't mo isi-share? So, yun. Okay. Proud and confident. And sweet mommy. Well, kung makita nyo nga naman si Simone, parang siya, younger version ng Tanya Chinita talaga. So, and, yun. Nakamukha mo siya talaga. Thank you. Eto, Thank you, Col. Buti naman di ka mukha ng ama. Ay! May mga ganun pa, guys. Okay na eh. Oh. Kung may confess siya, Yun ba yun? Tama ba? Go, basahin mo Kung may kunyari. confess ka daw dito sa Tita Max na dito lang maririnig, ano yun? Ay! Exclusive, dito lang sa show, sa podcast mo. Ito. Ano yun? Sige nga. Ayoko nang ganyan tanong. Ang arte? Inutusan lang ako, guys. Tapos, ano yun? Wala. Pwede magtanong ka na lang. Si Uncle na lang. Kasi top 5 siya na yung... lang top 5 na tayo. Oo. Alam mo kung bakit? Open book naman ako eh. Kaya nga, nasabi naman na halos Open book ako sa radyo. Sobra, makinig kayo ng programa ko. Andun lahat ng sinasabi kong pangalan ng ex ko. Damay na naman, Kung guys. saan nagtatrabaho. Brad, bayaran mo ako, Brad. Hello, Dinipisahan kita, shoutout Brad. sa'yo, Abby. Akala ko si El. Hindi ba yun si El? Hindi, nakalimutan ko na yun. Hindi siya kasali. Okay. Dinilit ko yun sa biodata. Wow, very, very brand new, bay. Sige, top 5 questions na po tayo para kay Tita Max. Eto na. Handa ka na ba, Tita Max? Sanda na, kinakabahan. Pero karma ko to eh. Go. At least, ma-feel niya rin kung ano na-feel ng mga ginigas niya dito, di ba? Kung napanood niyo si Uncle Thank you, Col. Kajot, di ba? Wala akong TF sa'yo, Col, pero ginagalingan mo. Ginagalingan ni Uncle. Hindi, syempre Tita Max yan eh. Okay. Col, dun sa Tita Max podcast episode namin ni Kuya Kajot, nilaglag siya ni Ate Lita na Oo may nga. si Kumare. Gusto mo i-guess ko si Mama Jovi? Hindi, okay na. Wala na. Busy yun. Busy yun. Tsaka mahihain yun. Lalo ako mahihain. Napilitan lang ako, guys, ngayon. Okay, sige na. Okay, top 5 question na Okay, tayo. go. Ready ka na? Ready? Guys, babawi tayo, guys. Question number 1. Good sex or good conversation? Good conversation is sexy. So sexy. Kapag na-arouse ako sa conversation, Sis agad. Sabi, guys. Sabi. pag na-arouse, kasi sobrang nata-turn on ako sa talaga pag magaling yung lalaki mag-deliver ng conversation. Kaya din yun yung weakness ko. Pag mabulaklak talaga magsalita, fall na fall ako. Nagsisex na. Galaw. Yung pag mabulaklak ng salita, tinatanong ka niya all about tungkol sa'yo. All about you.
So, Yung ganon. interesado siya in short. Oo, yung ganon. Ay, ganito Hindi pa. siya Ang galing. self-serving Oo, na hindi yung, ganito ako, flex ng flex. dito ako nagtrabaho. Pag ganon, red flag na yan. So, mas gusto niya marinig kung side Yes, mo. tapos hahanap siya ng common denominator namin. So, sexy conversation leads to sex. galaw. Napaubo yung ating mga producer, guys. Okay. Si Thirdy, kinikilig. Si Third, alam mo yung ating Si Joshua, natatawa. yung cameraman natin, kami niya, sana all. Aw. Okay, number 2. Nag-agree ka ba doon, Col? Agree Good ako conversation is sexy leads to sexy sex. Oo, agree ako doon na usapan mo na kasi Hindi, pampainit eh. Diba? Di naman na pagkakita niyo, okay, let's go. Oo, Ano, diba? pato? Maniwala ka sa Ganun ako, guys. Bangkador is my name. Pagkakita, riktahan na. O, 1.5, larga. Oo. Hindi, gusto totoo. Gusto ko yung may conversation muna. Oh, di ba? Usap muna. 1.5. Walang aftercare. O, 1.2 na lang. Pinabahan pa. Paano ba? Tawad pang taxi. Ganun ba yun? Sabi ng friend ko. Totoo ako, agree ako doon na, ano muna, di ba, usapan naman kahit hanggang sa Kaya din iinit. marami na fall din kay mga. Aray mo, pakak. Okay, next question. Okay. Di, doon kasi malalaman din ng lalaki kung Gusto ng papayag bembang. yung babae. Hindi mo nung- Pag sa conversation nyo. anong ginawa niya habang nagko-converse kayo? Ha? Sino ba? Paano malalaman ang sign? Anong sign nga yun? Ni Ni girl. Minsan kasi mutual na lang yan eh. Sabi ng friend ko ha. Hindi kasi, di ba, kwentuhan kayo. Tapos biglang, gumano na lang yung mata ni Boy. Alam Hindi. na. Ibibigay ko yung sagot na hindi mo binibigay. Sige nga, Pag ikaw. unang humalik yung babae. Ganun ba yun? Number 2 na tayo, guys. So pag una humalik si girl, ganun ba yun? Ikaw nagsabi Agree nun ba kayo? sa akin eh. Ay, ikaw lang nagsabi. Sabi pag ang babae yan, kahit hindi mo tanongin yan, pag gusto ko niyan, hahalik yan mag-isa sa'yo. Tanongin natin mga girls ito. Agree ba kayo doon? Ikaw yung tinatanong ko talaga. Hindi, kung agree ba sila sa... Tsaka sabi ni Uncle, yung babae, kahit di mo tanongin yan, mag-I miss yan pag mahal ka, tsaka I love you, di ba? Sabi mo, Col? Sabi rin kasi ng friend ko yun. Pero agree ba kayo, girls, pag kayo na mismo, yung nag-open na sarili nyo, kayo na unang nag-kiss? Halata, yung body language. Agree kayo? Yung body language, ayan. Agree kami, inaano ka lang namin. Number 2 na! Ang haba pa na ng number 1, bay. Okay. Uy. Dapat yung tubig dyan? Wala. Okay, question number 2. Craziest place you've had sex? Craziest place I've had sex. Every Saan? place is crazy for me. Pero name one. Favorite daw. Na hindi favorite. mo makalimutan na talagang... I guess person yung hindi ko makalimutan, hindi place eh. Kasi kahit anong wild nung lugar, kung hindi ko bet yung tao, parang may binembang akong hindi ko bet, no? Teka lang. So okay, di mo makalimutan yung person. Okay, with this person, saan? Ayan. Ang galing mo talaga, Ayan. sanay na sanay. Nagsabi yung friend ko, sabihin mo saan at yung person, ganon. niya, ang Nagalit galing yung friend ko. Oo, buhay na. Oh, Sige. Ganon ba yun? So with that person, saan na hindi mo makalimutan? Hindi masarap sa sinihan. Parking lot. Parking lot? Parking oh my lot. God. Hindi dito. Hindi ko binababo yung MBC. Ibang lugar lang yung binababo. Hindi, parking lot. Sa parking lot? Okay. After basketball game. Kalawgaw. Aray mo, pakak. Si Basketball. Sino yung After basketball? basketball game. After basketball game. Okay. Pagdating ng Ano ba yan? Sa pag-akyat ko. car? Sa car. Parking Ni? lot. Nga alang-alang. Meron kasi sa parking lot dito sa labas ng parking, Parking lot sa car. Sa car. Oo, sa car. Paano nangyari daw yon na sa parking lot? Active na
I-stretch daw eh. Sabi ni Direk eh. Sa'yo stretch eh. Siyempre, mutual. Mahal niyo ang isa't isa. And you're sexually attracted to each other. Tapos, mabango siya eh. Okay. Tapos, sabi ko, oy, bago yung Fortuner ko. Galaw-gaw. Aray mo, bininyagan pala, guys. Aray mo, ibang blessing pala, guys. Sorry, Lord. Iba nang binyagan. So, yun. Hindi si Padre Alam na niya binyag. naman yun. Okay. Lalaki yun. Sige. Okay, next. Okay na yan, direct. Oh, ikaw, saan? Wala. Saan ang pinaka-wild and Wala, best hindi ko na sex? hindi na ako malala. Bawal kasi Wala. malalaman. Guys, okay na ako, guys. Maluoy mo, maluoy Sige, mo. sige. Ibibigay ko yung mercy sa'yo kasi baka ilang gabi Last kang di question mo. na to. Pero Okay, yun, next. one of the best yun. Gusto ko talaga i-prolong. One of the best One yun. of the bests. With that person. Oh, with that person. Okay. Next. Sisend niya na naman to sa akin. Ilang taon ka noong nawala yung virginity mo? Oh my God. 21. 21. Ano, alam Ito na yung naman. nag-asawa ka na. Oo, yan na yun eh. Nag-asawa ko. Mm. Kasi ano na lang ako, innocent girl talaga ako na province. Grabe, talaga. innocent daw. Grabe, guys. Naawa ba kayo, guys? Innocent talaga, guys. Kawawa. Pakinggan natin ang kawawa na innocent na virgin, guys. Kawawa. Sige nga, ikwento mo nga yung virgin na innocent, guys. Pakinggan mo. Anong sample? Isa ka pa. Ay, sige nga. Hindi kasi province si girl ako na type of girl, di ba? Tsaka mabait na bata. Talaga. Late bloomer kasi talaga ako. I guess yung mga ganito talaga yung nangyayari. Healing your inner child. Yung mga na-deprive sa'yo na feelings nung bagets ka, ilalabas mo once awakened ka na. During that time ba, Church baby kasi ako eh. so hindi ka party girl. Hindi ako party girl. Church girly ako. So choir ka. Choir, basa-basa Bible, ganyan. Oh. Tapos, naging boyfriend ko tong tatay ni Nene. Siya naman yung yung husband ko. So, Tapos siya same din, church kayo? siya din yun. Alam niya naman yan. Skip, Oh. di ba? Guys, kawawa guys. Kawawa ako. So yun na yun. Oo, siya yun. So nag-asawa na rin kayo. Okay. So late na lang naging party girl si Late, Tita Max. hindi ako naging party. Ay, hindi ka naman nagpa-party. Late Pero na lang ako. Naging Oo, bumembang ng bumembang. Ay, galaw ka. Uncle, ikaw, ilang taon na wala virginity mo? Ha? Kaya nga. Ilan taon na ba ako? Idea. 40. Sporting grabiha, guys. Sporting grabiha. Oh. Ilang Ako taon nga? siguro Yung first. first talaga. Saan mo tinesting yan? Kanino? Pass is pass. Ano rin, mga Biglang pas. 18 siguro ako nun. 18. Mga 17, 18. O, di ba? something like that. Landi mo, Col. Ha? Ang landi mo. Nakainom lang ako nun. Wala! Tumigas bigla. Okay, next. College yun, college. College na. College. Okay. Okay. Akala ko ba siya lang ang tanongin? Ba't may tanong sa atin dito? Sorry. Kailangan na-stretch. Okay. Mm. Next. Madalas mabanggit ang name mo sa The Cool Pals. Papanood ko rin. Hello sa inyo mga uncles Mga natin uncles. dyan. Katuwaan lang. Pero, para sa'yo, sino ang pinaka-green flag at red flag sa kanila? Sige nga. Ayan. Mga taga Cool Pals ay... Nung una kasi akong nag-guest, hindi ko pa sila kilalang-kilala eh. Na individually. Nung nag-guest tayo, Oo, di ba? kumbaga, naririnig-rinig mo palang sikat yung Cool Pals. Siyempre, ang nag-guest ko dyan si James and Roger. So, sila lang yung talagang nakilala ko ng malalim. Hindi naman malalim, pero mas malalim kumpara sa mga ibang nag-guest ko. Siguro sa kanilang pagpipilian ko, si Roger or James. Ano yung tanong? Sino yung green flag sa akin? Green flag. Pareho silang green flag.
walang red flags sa kanila. Kasi nga, bakit? Kasi kahinaan ko talaga yung sense of humor. Puro mga komedyante yun. Tapos, parehong gentleman. Hindi manyakis. Alam mo yun, ina-expect mo dun sa mga, alam yung mga lalaki, di ba, na kapag malakas yung sense of humor nyo, kaya nyo mag-take advantage sa babae, di ba? Hindi namin alam yan, guys. Pero sila hindi. Parang si Uncle din. Kahit ganun si Uncle, yung social skills niya magaling, hindi niya nagte-take advantage na touchy siya, ganun. May respeto siya sa mga babae, kahit pa walang boundaries Paunahin mo kasing mag-kiss, guys. Hoy, ikaw! Hindi porket ka-late night talks mo, hindi porket sweet o malambing sa'yo, hindi porket napapangiti ka, ay talaga nga namang paninindigan ka na. Maraming taong ganyan, nako, sinasabi sa inyo, malandi lang talaga. Diba? Tignan mo, kinabukasan, wala na yan. Ang hilig mo kasi sa lasa ng maling tao. Hoy! Mahal! Happy Thursday! Napapakinggan nyo, nakakasama nyo at natitikman nyo na rin. Wow! Walang iba kundi ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanap-hanapin mo. Ako to si DJ Kim Chino. Ano ko sa'yo? Ngayong Thursday evening, ako ang iyong makakasama. Kung ikaw ay nata-traffic, di ba? Kung ikaw ay nagmumukmok, kung ikaw ay naghihintay mag-time out sa iyong trabaho, ako muna ang iyong makakasama. Shoutout na rin natin yung mga tindera natin dyan na talaga nga na mga na nagbebenta pa rin kahit gabi na, no? Pero wag nyo kalimutan yung sinaing nyo, ha? At yung mga chuper natin dyan, katulad ng sinabi ko kanina, 3 po ang ipapanalo ko tonight sa aking programa. Una na yung aking inanunsyo, meron pa akong 2, kaya wag nyo ililipat ang radyo. Baka kasi ikaw na. 'Di ba? Ikaw na yung susunod kong panalo ng 1.5 sa Love Knows No Boundary. 'Di ba? Basic na basic. Anyway, magsiingat kayo dyan. And speaking of ingat, ako lagi ko sinasabi, when it comes on love, dapat mag-ingat kayo sa mga taong matatamis ang salita. 'Di ba? May mga talent yan eh. Mga talentado yung mga maling tao na yan na talaga nga namang effective, lalo na kung ikaw ay marupok. 'Di ba? Kadalasan sa mga marurupok, ang daling bumigay, ang daling ma-fall. Kaya tonight, para aware ka, ako na bahala dyan. Ako na bahala magbigay sa iyo ng tips. O di kaya maabisuhan kita sa mga modus ng mga maling tao na yan. Di ba? Tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo, ibibigay ko ang 3 talento. Mga talented yan eh. 3 talento ng mga maling tao. Ito mala. Unang-una, talent ng maling tao ang kanilang madudulas na dila. Alam ko namang nakikiliti ka kapag madulas ang dila. Ano ibig sabihin no? Kapag magaling magsalita, magaling mambola. Yun yung ibig sabihin ng madulas na dila. Ikaw di porket madulas ang dila, nagpapatuka ka kaagad. O yan, kapag kasi madulas ang madulas, yung dila ko talaga, hindi na madulas. Ibig sabihin nun, tawang tao ako. Anyway, yung mga maling tao, madudulas ang dila, ibig sabihin magaling mangutuyan, magaling magpa-fall. Yung mga sasabihin, ikaw lang kausap ko, pero marami ang nilalandi. Diba? Yung mga ganyan talent, sinasabi ko sa inyo, master na nila yan. Kaya kung ikaw ay marupok, kung ikaw ay madaling masway ng kanilang matatamis sa salita, ay naku, sinasabing magiging koleksyon ka niyan. Diba? Anong gagawin mo para malaman mo na talaga nga namang, maling tao to, may talent lang talaga tumambola? Unang-una sa lahat, huwag mong hayaan. Huwag mong hayaan kausapin ka ng mga tao, lalo na kapag in-hit sila. At kapag ikaw din ay bored o kaya in-hit, talagang makikling ka dyan o di kaya mapapakagat ka sa mga sinasabi niyan.
Alam ko yan. 'Di ba? Another example para makaiwas sa maling tao, usually kapag maling tao, bored yan kapag gabi, 'di ba? Pag sumapit ng 9 PM, 10 PM, diyan na yan magpaparinig, diyan na yan magpaparamdam. Ikaw na wala ka naman jowa, wala ka naman ka-late night talks, matulog ng maaga. Karamihan sa mga tao ngayon, kaya jowang-jowa, ang hilig magpuyat, wala namang kausap. Ang hilig magpuyat, wala namang ginagawa. Di ba? So kung single ka at wala ka namang love life, tulog na lang ng maaga para at least hindi ka napupuyat. Hindi ka napupuyat sa walang dahilan. At hindi ka nauuto ng mga maling tao na madudulas ang dila. Di ba? Basic na basic. Anyway, isa pa lang yan sa listahan ni Kim Chino na talaga nga naman talents ng mga maling tao. Meron pa akong dalawa dito, mahal, kaya wag mong ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Sabi ng friend ko. Oo. Di ba? Sabi ng Sabi, friend di ba? ko, Oo. paunahin mong So, yun mag-kiss. gusto ko kay James mo, hindi siya lumapit ever, hindi niya ako, wala kang makikita na, Respeto pa rin. oo. Tapos si Roger, ako pa yung nag-initiate na, okay lang ba ganito? So, sinong nakaka-green flag yun manawagan sa akin. tayo, sinong gusto mong next i-guest sa kanila? Ryan Rems. Uy! Ryan roll to the world! Ryan Rems. Oo. So, isot niya daw yung suot ko eh. Talaga, Ryan Rems call. Pero gusto ko, trio kami. Roger siya, tsaka ako. Yun! Threesome. Ay! So, yun. See Ayan. you soon. Ryan Rems call. Oo. Pinanood ko yun dati nung nag-champion siya, di ba? Rock and roll to the Tapos world. Moman. Tapos yung Uncle GB. GB. Si Nonong, Uncle Nonong. Uncle Nonong, yan. Okay. Yun. Alright. And thank you kasi nasasama ako lagi sa nila, sa kwentuhan nila. Kahit Oo. yon yung joke niya ay paano, alam mong may yung bad shot. Kasi nga bad shot ako sa yun. Alam na nila yan. Okay. Yan ba next? Ito. Okay. Ducks na walang pera o jutes na mayaman? Jutes na mayaman. Oh. It's no-brainer. Yan. Anin ko, nagkaroon ako ng ducks na walang Diyos ko, wala akong narating. Doon ako ducks sa na jutes. may pera pa. Wala. Bonus na. Bonus. Tas gwapo pa. Meron kaya lang. Ayan na naman, guys. May music ba tayo, guys? Nagre-relapse lagi. Nagre-relapse lagi, guys. Kasi natakbo na ako nun ngunit. Guys, kantahan ko lang kasi nag-relapse. Yung pang-relapse siya. Sige. Hawak mo ang bita. Okay. Next question. Mag-aasawa pa ba ulit ang isang Tanya Chinita? Kasi marami akong nakikitang nagko-comment, ako na lang asawahin mo, nagko-comment sa mga post mo, sa akin ka na lang, i-Disney princess kita, sa akin ka na lang, ganito, ganyan. Mag-aasawa ka pa ba? Alam mo, I'm not closing doors. Okay. Hindi ko sasabihin hindi. Hindi ko sasabihin... Yun, hindi ko sasabihin open hindi. ka, Open if ako ever. kasi... parang yung universe na magsabi sa akin, sige, dahil open ka, ibibigay ko na sa'yo yung best person. Yun dapat talaga para sa'yo. Okay. So naniniwala ka pero naman sa na may ngayon- darating pa at the right may time. darating. Okay. Pero hindi na ako para bumuo ng family. For companionship talaga. And yung Oo. bibigay niya ng peace yung extra peace kasi peaceful na yung buhay ko ngayon eh. Bibigyan niya ng Yun. extra peace and extra comfort yung buhay ko. Mm. Pero kung hindi, wala kang ambag, magtrabaho ka muna. Okay. So for example lang, may ibibigay sa'yo na AFAM. Sample lang naman AFAM. Willing ka ba na mag-migrate? Kunyari lang, syempre, alam naman natin, hindi naman nothing will last forever, di ba? So mag-i-end at mag-i-end yung career natin, sa radyo, kung saan man yan. Are you willing to settle with him doon sa lugar niya, kung saan man yan, sa ibang bansa? Hindi ko rin masabi. Mm. Promise, I'm not closing doors. So, Kasi open ka man. baka Okay. mamaya ma-inlove ako eh. Oo. Tapos Kaya nga, pag sumama na-inlove ka, pwede go, kang sumama. Oo. Okay. Mm-mm.
Ayan na guys. Makalimutan na niya guys. Na-in love na eh. Ganun lang magmahal eh. Kung Okay. may mga compromise and sacrifices eh. Sige, mensahe ni Tita Max sa mga kababaihan na nanonood right now since we are celebrating the International Women's Month. Go ahead. Ang mensahe ko lang ay kung ano yung gusto mong gawin, gawin mo na ngayon. Huwag mo nang sabihin na baka kasi may masabi yung mga kamag-anak ko, baka ayaw to ng kapatid ko, baka ayaw to ng anak ko, dahil single mom ka, gawin mo yung papasaya sa'yo. Abutin mo na yung dapat mong abutin ngayon pa lang. Huwag mo nang ipagpabukas. Tapos lakasan mo yung loob mo. Wala mang backup, bumaback up sa'yo na partner mo or family mo. You have yourself. Hello girl, wake up! Ikaw lang, kumpleto na yan. Go. Palakpakan natin, ladies and gentlemen. Tita Max, Tanya, Junita, dahil dyan. May bibigay Thank you, kami. Paul! May starter pack. Uy, ang bastos niyan. Yan talaga yan! Starter pack Starter talaga. pack pala. Ang liit. Wala ko ba yung Ba't apple juice? juice? Para sa'yo daw yan. Oh, tignan mo muna. Uy! Manifesting. Glow Pero in the dark? Last na gamit ko yan, wala na yan Noong panahon ko. Oo. pero nag-glow to sa dark talaga. Hindi, sorry, hindi ako ma-condom na tao eh. Hindi ko alam, guys. Hindi nga. Joshua, Anong sample? Anyway. Hindi nga. Hindi ko nga alam. I-try mo lang. Hindi, I-try mo promise, lang. hindi ako Buksan mo. unboxing. Oh. May inquiry sila. Hmm. Okay. Ito? Manifesting. Sige. Sige, buksan mo. Buksan ko to. Okay. Ayan, guys. Unboxing tayo, guys. Tignan nyo po, guys. Ayan na. Teteret, teret, Okay, maniwala ka sana. teret. Ayun, wala. Talo na ako. Lumambot na. Hindi ko pa nabuksan. Galaw. Ayan, tignan natin, guys, kung mag-glow in the dark ba yung binubuksan ni Tita. Ayan na. Ayan na, kinagat na, guys. Ano ba magbukas nito? Ah. Halata. Alam nyo na. Innocent girl talaga. Sa gilid daw yan, sabi ng print ko, yan sa gilid yan. May pambukas yan. Hilahin mo daw yung gilid. Ayan yan yung line, sabi ng print ko. May linya yan. Ayan. Matanda. Pasan ko? Ayan linya sabi ng friend yan. Ganyanin mo yan. Sali. Yan. Sabi ng friend ko yan. Halata, diba? Alam nyo na yan. Innocent girl. Confirm. Ayan. Ano to? Glow in the dark. Sa isang pakete, tatlo. Bakit? Bakit? 3 rounds, 3 oras. Sabi ng friend ko, short time, 3 hours. Pampaswerte daw to sa wallet. Hindi ko sure. Hindi ko pa na-check yung wallet. Swerte ang wallet mo pag hindi ka mahuli. Basic. Hindi nga. Hindi nga. Lucky charm daw yan. charm. Teka, pwede natin i-shutdown saglit ng ilaw? Parang quick lang kung Oo, sige. magre-reflect ba? Saglit lang direct. Sige daw po. Tignan natin. Blackout. Inamoy pa talaga, guys. Yan. Sige. Bakit ang magmamantika? Ha? Lubricant daw yan. Para Langis. dumulas. Yan. Sige. Kaya? Yan. Kung nahawakan, Okay. nakadiri Hindi kasi siya sanay, guys, na may balat, guys. Oo, ayoko yan. May pula. Pulay. Very 50 Shades of Grey. Wala Di dapat pula yung red. Lahat daw, try natin. Kaya. Yan. Para i-absorb niyo yung light. Maghuhugot pa sila ng Magugot kuryente. pa ba? Pero hindi, ikaw na magsabi. Totoo yan, glow in the dark yan. Glowing in the dark. Ngayon ko lang nakita yan. May glow in the dark. Oo nga, ngayon na nakita. Kasha to, Col. Ha? Malaki pa nga yan eh. Tutuwa! Ayan. Thank you, Col. Yan. Thank you so much. Pero use protection para iwas Sus, kahit walang glow in the dark, basta shoot yan. Yan. Diyan Sabi ng nagkakasakit friend ko, sabi Taas niya, ng shoot HIV yan. cases Mas maganda yan na may glow in the dark. Ayan. Para Pag mahal mo, wag mong gamitan ito. Ay, gagamitin nga eh. Ano ka ba? Ayan.
Okay, salamat po. Thank Daghang you, salamat. Col. Thank you, Col. Thank you so much. Yay! Thank you, team. Yay! At yan na nga po ang special episode ng Tita Max Podcast ngayong International Women's Month. Ito pa rin po si Tanya Chinita and Uncle Dagol po. at ito po ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalandad. Ito po ang podcast na rated Tita Max! Hawak mo, auntie. Hawak mo, auntie. Tita Max. Tita Max. Galing. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview?
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan.
Yan, sige. Go. may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Oh, sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baliktad! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay. Ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa!
Bilisan mo! Bilisan mo pa. Pag hinahabol na zombie. Pag hinahabol na zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinunta mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan, basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi ikaw
Nagbabalik na po ang Radio DJ na talaga nga naman pinag-iingat ka sa mga maling tao kasi meron niyang maling pag-ibig. Oy, totoo yun minsan yung mga nakakausap natin, yung mga lumalandi sa inyo, yung mga nagpaparamdam, ay nako, bored lang yan. Diba? Aminin nyo yung mga trauma nyo, yung mga trust issues nyo, yung mga taong natikman nyo ay talaga nga namang hindi naman tumagal. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. At diba nga sabi ko sa inyo, akong bahala. Akong bahala para malaman mo o makakilatis ka ng maling tao. Kasi ang galing niyan. Ang galing niyan magpaikot. Kumbaga, talented. Diba? Kaya naman, ibibigay ko ang 3 talents ng mga maling tao para mag-ingat ka na. Ito, sabi ko kanina, unang talent ng mga maling tao, madudulas ang dila. Totoo yan. Kapag sinabi madulas dila, syempre nakakakiliti. Magaling mang-uto, 'di ba? Yung mga dila niyan ang gagaling mang-uto, magaling sa mga salitaan. Kaya ikaw, huwag ka magpapadala agad-agad. Sinabihan ka maganda, sinabihan kang gwapo, sinabihang ikaw lang. Huwag ka agad maniwala. Nako, ilang beses niya na yan sinabi sa mga tao. 'Di ba? Huwag tayo uto-uto, huwag tayo marupok. 'Di ba? Usually kapag jowa ka, ang tagal mo ng single, ay nako, ang bilis mo talaga mauto. Kaya ikaw na kinikilig na o di kaya nauuto na sa mga salita, mag-ingat-ingat ka. Ang pangalawang talent ng maling tao, ay nako, ito nakakatuwa to. Oo, magaling magpalusot. Shoutout natin dyan yung mga magagaling magpalusot. Lahat may dahilan. Kunwari, nag-date kayo tapos nabigay mo na yung kiss o di kaya nahawakan na ang iyong kamay. Diba? Kapag hindi na bored, ay nako, pasensya ka na, busy ako Pasensya ka na, meron akong gagawin. Let's check the weather. Ano ba yun? Let's check the rain. Basta ibig sabihin nun, i-reschedule na lang natin kapag magkikita tayo. Diba? Yan yung mga pagkakataon na talaga nga namang marami ng alibay, marami ng rason. At meron ding tendency na kapag nagtatanong ka, iba na yung sagot o di kaya laging may dahilan. Ay nako, ang mga ganyang talent, yung magaling magpalusot, nako, mahirap maging jowa yan. Diba? Lahat ng katanungan mo may sagot. Lahat ng mga gagawin yan may dahilan. Kaya ikaw walang peace of mind. Diba? Ingat-ingat kayo dyan Ingat-ingat kayo sa mga talentadong tao na talaga nga naman magaling magpaikot, ayaw mag-commit, magaling magsalita, magaling mambola, at maraming palusot-lusot para lang makalusot sa'yo. Diba? Hirap ng mga ganyan Anyway, mahala. Ikaw na nakikinig pala. Diba nga sabi ko kanina sa radyo, meron kaming 3 winners or meron si Kim Chi nun 3 winners ng Love Knows No Boundary. Kaya naman, what if umpisahan mo na, Kim Chino, ang pamimigay ng papremyo? Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! At ito na ang oras na kung saan ikaw, chuper, o di kaya may hawak ng batuta, ng kambyo at manubela. Oras na naman para kami ay magpamigay ng papremyo sa iyo. Oo, ito pa rin si DJ Kim Chino. At diba nga sabi ko kanina, yung ating first winner na ang pangalan ay Leo Estrella, Green GSM driver. Ay nako, congratulations. Pero hindi ka nag-iisa na winner ko tonight. Meron pa akong 2 dito. At ngayon, napapakinggan nyo na. Ito na ang aking pangalawang winner for tonight. Siya ay isang in-drive driver na may plate number na
Ayan, nahanap ko na. NLE 3506. Congratulations! Ikaw ang aking winner tonight, Joey De Leon! Ala, totoo yun Joey De Leon talaga ang pangalan niya. Hindi yung hindi yung host sa noontime show. Tama ba, Joey De Leon? Oo, ay, hindi. Isa pa. Ang lucky winner ko po tonight ay may plate number na NLE 3506. Ang pangalan niya pala ay Joel De Leon. Joel De Leon, okay? Hindi Joey. Joel De Leon, ikaw ang aking lucky winner tonight. Second lucky winner ng Love Knows No Boundary. Muli pasasalamat at pagmamahal po yan ng 90.7 Love Radio Manila. Kasama mo ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity. Wow, mali! Joel De Leon, hindi Joey, okay? So, maraming salamat Joel De Leon sa pakikinig at pagtutok sa 90.7 Love Radio Manila. At kung malapit ka sa Pasay, pwede mo na i-claim ang iyong papremyo. Dito lang kami sa MBC Building. Sabi mo lang sa lobby guard na ikaw ay nanalo. Oo, 2 beses sinabi ni Kim Chino ang iyong pangalan. Joel De Leon, Maraming salamat, At ikaw na nakikinig, meron pang isa si Kim Chino na winner. Kung ikaw ay nagparehistro o laging nakatutok sa 90.7 Love Radio Manila, meron kang chance manalo pa. Hanggang 9 PM pa naman ako, okay? But for now, balik na muna tayo sa Raka-Rakan. At syempre dito ka lang. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Hi, mahal. Good evening. Happy Thursday. Maayong gabi. Maayong gabi sa inyong tanan. Check ko muna ang ating page. Baka kasi may mga nagko-comment sa naman nagpapa-shoutout, di ba? Hi, Kim Chino from UK ako. Uy, shoutout natin yung mga taga-UK. Shoutout natin yung mga taga-UK. Maayong gabi sa inyo. UK. Yung bangs ko, talagang namang yung hibla ng bangs ko, dapat di ako masyado gumagalaw. Ayoko nang may siwang. Yan. Hindi na ako gagalaw, mahal, ganyan ako. Hindi na ako gagalaw kasi yung bangs ko, ayoko nasisira. Hi, Kim Chino. Please notice. Ayun na, shoutout na kita. Brandon Lover. Hello. Hi, Gerard. Hi, Arlene. Hi, Joy Marie. Kamusta kayo? Anong araw ba ngayon? Hindi pa Friday pero pakiramdam ko kanina, pati yung namin, PA namin. Pati yung PA namin kanina, sabi, Friday na ba? Parang Friday na yung katamaran. Kailan na announcement? Bukas na ako mag-a-announce Kim Chino, please notice me. Oo naman. Minsan pumupunta pa kayo dito, no? Uy, nandiyan na sila, Che. Louie, hello. Nandiyan na rin si Abby, hello. Ay, dito. Mali. Dito pala ako dapat. Sa kabila. Uy, shoutout natin si John Carlos C. na maraming chicks. Sarap ng iniinom ko ngayon.
Boy D. Go. Boy D. Feeling ko bukas dapat 3 platforms ako. Kasi ano eh. No? 'Di ba? Pagbigyan nyo na ako. Ano y- ano yung isa? Ano? Ano yung OF? Ano yung OF? Hiring ba kayo? Graduate ako ABCom eh. Hindi ata. Hindi natin alam. Malay nyo, diba? Basta check nyo lang lagi yung page ng Love Radio. Alam nyo ba dati, nung dumaan yung boss ko. Alam nyo ba dati, kung gusto nyo magtrabaho sa isang company, katulad ng, kunwari gusto nyo mag-DJ, gusto nyo sa media, check nyo lang lagi or dapat updated kayo sa social media nila. Kasi usually naman ang hirings pinopost na, di ba? Katulad dito sa Love Radio, ako nakita ko lang sila Tanya, Chinita, tsaka si Uncle Dagol. Alam nyo yun? Ewan ko kung nakita nyo yun, yung wanted sugar daddy sabi ni Tanya, pero wanted ay hiring pala talaga sila ng radio DJ. Yun yung job posting na nakita ko. Kaya nag-apply ako. Kim Chino, birthday ko last Tuesday. Happy birthday. Hi Bryce. Salamat. Oo, go lang kung yan naman yung company na gusto niyo. Ikaw Boy, saan mo ba nakita yung Saan mo ba nakita yung opening dito? Bakit ka nag-apply dito? O referral ka? Referral ka ni? Sino nag-refer sa'yo? Ah, okay. Magka-school kayo? O mula senior high pala sila. Parang facial expression nyo parang naka-default na anytime tatawa ka. Ayan nga, alam nyo, ang problem sa amin. Ang problem sa amin mga DJ, laging kasi minsan sinushoot kami, 'di ba? Minsan bibidyoan kami, minsan gagawa content, 'di ba? Sabi seryoso. Lahat kami nahihirapan magseryoso. Kumbaga pagsalitain or pag-improvein nyo kami, yung walang script, wag nyo lang kami pagseryosohin. Oo, siguro isa yun sa mga characteristics ng DJ, lalo na sa Love Radio. Oh, talagang baliw. Imagine nila siyam kaming DJ. Shoutout natin Cortez family. Good evening Kim Chino, taga Isabela ako. Shoutout natin mga taga Isabela. Ano tawag sa mga taga Isabela? Ilonggo pa ba yun? Anong tawag sa mga taga Isabela? Isabelenyo? May kapit yan si Boy D. Oh, referral nga raw si Boy D. Shoutout natin taga Saudi Arabia. Ako sabi ni Joanne. Ayoko basa. Ilocanong Tagalog. Talaga ba? Ilocano pa rin yun. Ano title nung song? Talaga? In fairness, sir. Billy Joel, Matter of Trust. Ang title ng song. Hindi nyo naman narinig, no? Bawal kasi kami mag-play ng song eh. Mahuhuli tayo.
DJ Kim, idol kita, super galing mo. Sana ma-meet kita someday. Oh, soon, di ba? Malay mo may opportunity. Next week, marami akong oras. Ilonggo po ako taga Bacolod. OFW from Saudi. Uy, shoutout natin mga taga Saudi. Bukas may announcement ako. Sana makita din kita in person, sabi ni. Naku, dyan ka na nga nakatira, che. Ani? May Ilocano, Ibanag, Tagalog, tsaka Itawis. Itawis. Ano Ibanag? Iilan lang alam ko talagang dialect. Shoutout natin, John Carlos C. Wala na raw palakol. Pangilang kape. Matutuloy ba yung matutuloy ba yung pabalik bayan box mo, che? Uy, si Gloria nakikinig. Hi, Gloria. Shoutout din natin si Edison. Rosel, maayong gabi. See you soon. See you kung magkakitaan man tayo. Shadow Dreams. Watching from Abu Dhabi. Uy, taga Abu Dhabi naman siya. Bakit ka? Bakit sa comment section ko lang ganito, Boy D? Parang kapag minsan naman nakikinig, kapag minsan naman nakikinood ako ng mga live nila, Rocky, Tambalan, hindi naman, para Tony, hindi naman, ang cute naman. Hi, totoo Korean ka. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo. 감사합니다. Watching from Zamboanga. Uy, shoutout natin, taga Zamboanga raw siya. Ano bang meron sa Zamboanga? Luzon pa bang Zamboanga? Shoutout natin yung leader ng mga kapisot na natapilok ang face. Shoutout natin, Christina Lacanilaw. Bakit naman natapilok ang face? Hi, mahal. Ikaw ba to, Shen? Ikaw ba yan, Shen? Shen, ikaw ba yan? Shen, nandiyan ka ba? Jolly evening. Jolly evening sa mga dyan, sa mga naka-duty na crew ng Jollibee. My girl. Thank you sa pagbigay ng rose. Maayong gabi. Uy, si Errol nandyan. Pag tumatawa ka, bakit walang mata? Hindi ko rin alam eh. Wala na ganito na talaga ako since birth. Alam nyo, nag-check ako ng dati naming photo album. Ng mga pictures ko nung bata. Talagang ganito na yung mata ko. As in kapag tumatawa.
Shoutout natin si Len, EJ, and Ikay. Maayong gabi. Namiss kita, mahal. Namiss ko rin kayo. Anong name? DJ Kimchino po ng 90.7 Love Radio Manila. Uy, nandiyan si Lynn. Hi, Lynn. Hi, Grace. O, shoutout natin. Nakikinig, nanonood. Ang leader ng kapisot na si Istolok na tapilok ang face. Wow. Tiraanto ka ba? Hindi naman. Kamukha mo yung influencer na pinapanood ko before. Bakit? Nawala ba yung influencer na pinapanood mo before? Watching from Japan. Alam niyo, gusto kong pumunta ng Japan. DJ Kimchino, grabe. Ikaw ang leader ng Team Dila. Hindi na lumalabas sa FYP ko po. Malay mo lumabas na ulit kasi magkaka-oras na ulit siya. Malay mo lumabas ulit yung influencer na na pinapanood mo. Kaboses mo pa. Talaga, kaboses ko. Malay mo lumabas na ulit siya kasi magkaka-time na siya ulit mag-content, 'di ba? Hindi natin alam. Hi Mitch, maayong gabi. Uy, nandiyan na si Shen. Shen, hello. Shen, ikaw ba yun sa Ikaw ba yung nasa TikTok o dito ka lang? Alam ko sa FB lang si Shen nanonood eh. Parang FB lang nanonood. Pure Filipino ka ba? May lahi. Hi, Carl. Taga Toronto, Canada. Good morning. Sabi ni Charles, anong Korean word ng aso? Di bulldoggy. Ang babaw ko talaga, no? Nakakatawa na yun sa akin. Pogi mo naman, mahal. Uy, mahal. Hello, mahal. Welcome sa live. Ang dami natin sa FB ngayon, ha. Yung tawa mo talaga. Korean, Filipino. Yes, may lahi tayo. 안녕하세요. 김치니입니다. 안녕하세요. Kamusta ka? Na-miss kita. Talaga, na-miss nyo ako. Hi, Kimchino, sabi dito ni Ken. Kenetric, Popol, and Kupa. Fireworks. 3 days walang live. 3 days ba akong walang live? Para kang Koreano. Kaya nga ako Kimchino. Magandang gabi nito. Ay, ang dami niya na eh. 안녕하세요. Nakakawala ng lagnat yung smile mo. Ano? Ginawa pa ako. Ano ako, tempra? Yung tempra ba para sa lagnat? Please pray for my mommy Istulok. Sana gumaling na yung lepong niya sa nguso. Oy, sana gumaling na yung mommy mo. Nalabsick ako. Oo, pambata. Totoo nga, no? Tama pala yung recall ko. Tama pala yung recall ko na yung tempra pang... Uy, ang daming may sakit ngayon, ha? Siguro dahil maulan. Pero ako kasi nagva-vitamin C ako. Ang problema kasi sa mga tao ngayon, kapag lang may nararamdamang sama ng pakiramdam, dun lang nagva-vitamin C. Tandaan nyo, ang vitamin C ay pamprevent sa sakit.
So, gawin nyo siyang araw-araw, magba-vitamins kayo, magsusupplement kayo. Hindi yung kapag may sakit kayo, dun pa lang kayo hahabol sa vitamin C. Ewan ko sa mga tao. Kaya ako, di ba? Ikaw ang vitamins ko. Mahal na gusto mong food pag uwi. Kahit ikaw na. Ikaw ang bahala. Ikaw ang bahala. Hi Gloria. Hello, hello. Yes, sa FB lang ako. Ang tagal ko din nakanood. Uy, nakita ko yung story mo Siya na. Congratulations. Parang nag-start ka na sa NICU Gandang gabi. Nilalagnat kaming lahat pag nakikita ka, sabi ni Maricel. Ako pa dahilan? Bakit may sakit? Hi, Tonet. Dapat pala, winax ko, nilagyan ko ng pampa hindi galaw ng bangs ko. Ba't may Koreano dito? Uy, ako lang yung ganito itsura. Ako lang yung ganito itsura sa Love Radio. Lahat sila na. Ako yung may pinakamaliit na mata. Kala ko si Yunbin. Lahat sila. Uy, alam nyo ba, sabi ng boss namin, isa sa mga boss namin sa sales or marketing, akala niya ako yung pinakabata. Ako yung pinakabata sa DJs. Hulaan nyo sino pinakabata. Sige nga, sino hula nyo pinakabatang DJ sa Love Radio. Akala niya ako yung youngest. Kaya kayo, lagi rin kayo tatawa, lagi rin kayo ngingiti para mukha kayong bata. Sino pinaka-youngest? Sige nga, hulaan nyo. Hi Maria, hello. Hi Angelica, lagi kitang nakikita, mahal. Si Mara Tony ang pinakabata, si Titan Jello. Uy, shoutout natin, taga Tarlac daw si Jenix. Hi Jenix, tama, always smile. Diba? Lagi kayong tatawa, lagi kayong ngingiti. Sinubukan ko lagi ako tumatawa, pinadala ko sa mental. Hindi naman ganun. dapat naman may kausap, may nakakatawa. Hindi naman yung mag-isa lang kayo. Nakakatakot nga yun. Uy, taga Switzerland daw siya. Uy, shoutout natin yung mga taga ibang bansa. Sino Korean sa parents mo? Thank you, Mahal Kimchi. Welcome, Mahal. Yes, I started last week kaya na-busy ng konti. Oh, passion mo naman yan. Di ba gano'n naman kapag gusto mo yung ginagawa mo, hindi ka gano'n mapapagod. Masaya kang pumasok. Kaya happy for you. Si Ma'am Nicole ang pinakabata. Oh, siya talaga. Halos kaedad lang natin yun. Kung pogi laging nakikita, malamang ngingiti talaga. May maraming salamat sa mga nagpa-follow Panaginip lang. Uy, nandiyan si Jaslyn. Pati na si LC. Uy, happy Thursday. Ganito ba lagi oras mo?
Uy, ang bilis ng oras pala. Well, ninanamnam ko kasi. Bukas ulit, magla-live po kami bukas. Mag-start kami mga 7:20. 7:20 magla-live kami bukas. Okay? Pero bukas din meron ako announcement. Okay? Friday, July 31, I will be having my announcement. Pero tuloy-tuloy lang ang ating kulitan lambingan sa 90.7 Love Radio Manila. Kaya tumutok na kayo, ha? Tutok kayo sa radyo, balik na kayo sa radyo. Maraming salamat, mahal, and live muna tayo. Bye-bye, ingat. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Monica, isa sa mga suki ng programa ninyo. Gaya ng maraming tagapakinig, kayo ang background ko anuman ang ginagawa ko. Napasulat ako dahil gusto ko lang maglabas ng inis. Baka din sakaling kapulutan ng aral ng mga listeners ninyo. Ganito po kasi, gaya ng marami sa atin, umuwi kami ni Papa sa probinsya nitong Undas para dalawin ang puntod ni Mama. Siyempre, nandun din yung mga kamag-anak namin dahil dun din nakalibing ang lolo at lola ko. Kasama yung ibang mga kapatid ni Mama na namayapa na. Kaya naman yung araw na sana ay tahimik, simple at puno ng paggunita, nagmistulang Judgment Day. Dahil ako lang ang galing Maynila at lahat naman sila doon sa probinsya nakatira, hindi magkamayaw ang mga nakakapikong komento at nakakairitang tanong. Pagkakita pa lang sa akin ng matatanda kong pinsan, ang narinig ko agad, "Uy, tumaba ka. Hindi ba pwedeng kumusta o long time no see?" Yung iba naman, "Alam mo parang ang dami mong pimples ngayon." Meron pang, "Nag-beach ka ba? Ang itim mo kasi sobra eh." May pahabol pa na, "Stress ka ba sa trabaho? Nung 1 taon lang tayo nagkita pero ang laki ng tinanda ng mukha mo." Ngumingiti na lang ako ng pilit habang kagatan dila kasi baka kapag sumagot ako, hindi na ako makabalik sa puntod ng nanay ko. Hindi natatapos ang kalbaryo ko doon.
Pagkatapos nun, papansinin naman yung sapatos ko o kaya yung bag ko. Maganda daw kasi. Kasunod nun, sigurado daw mayaman na ako. Magkano na daw ba ang sweldo ko? Yung iba naman na hindi kumbinsido, bakit daw hindi pa ako na po-promote? Ang tagal ko na sa kumpanya. Tapos may sasabat na mabuti pa daw siguro magbukas na ako ng sarili kong negosyo. Gayahin ko daw yung isa kong pinsan na nagnenegosyo at ngayon nakaangat-angat na sa buhay. Alam mo, hindi ako part ng family to pero natotoxic na ako. Nagagalit ako ng slight. Kung kami, bungkalin mo na yung mga buto ng nanay mo, lipat mo sa Manila. Correct. O kaya ako ang gagawin ko sa kanila, gusto ko silang gawing abo. Anyway, kapag tapos na nilang usisain ang kabuhayan ko, love life ko naman. Matagal na daw kami ng boyfriend ko, ba't hindi pa daw kami nagpapakasal? Ang sarap na mga sagutin na wag ng tanong ng tanong kung kailan ako ikakasal dahil hindi naman sila imbitado kung sakali. Pero syempre, smile na lang ulit. Napakawalang modo ko kasi kapag sinabi ko yung iniisip ko. Ay, ganun ba? Wala bang modo pag sinasabi yung iniisip? Sorry na. Diego. Oh, paano yan tayo? Sorry na po. Oo, so wala tayong modo. Patawad sa pagiging walang modo. Tambalang kumikinang, piko na po ako sa kamag-anak naming walang filter sa bibig. Lahat na lang ng gusto nilang sabihin o itanong, biglang binubulalas kahit nakakainsulto na. Ang hirap tuloy dumalaw sa puntod ng nanay ko kapag undas. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at sana po ay matauhan yung mga taklesa sa tabi-tabi na walang preno ang bibig. Sorry! Sorry! Pasensya po, pasensya. Peace. Oh, Peace. Wala po kaming Walang intensyon. intensyon! Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Monica. Okay. Monica. Alam mo, ako kunyari hindi ako magsalita. Etong problema ko talaga kita yung may subtitle yung mukha ko talaga. Kita talaga siya. Anyways, para sa akin, you always have a choice. So for example, nitong nakaraang undas, dahil namatay yung tatay ko nung 2019, tapos hindi ako makakapunta na November 1 and 2. So kaming pamilya, nagsabi ako na mas maaga ako the weekend before ako dadalaw, yung mga ganon. So pwede kasi yun. So in other words, Monica, there are things that you can control. For example, when will you go there? So kung tingin mo nandun sila lahat ng November 1 and every single time na nandun ka, yan ang pinagdadaanan mong stress, bakit ka pupunta ng November 1? Iwas mo. Kung iwas mo. I mean, gets natin na, syempre, ito talaga yung moment. Pero kapag tayo po ay dadalaw sa mga mahal natin sa buhay, sa kanilang mga puntod, hindi naman po ito limitado sa November 1 and 2. Correct. Wala pong rule na bawal kang pumunta ng September 3, ng October 8, or ng June 11. Wala. Wala. So kung tingin mo, yung pinagdadaanan mo lagi ay stressful tuwing nagkakaroon ng reunion, huwag mo na ilagay yung sarili mo sa sitwasyon na yan. Kasi sobra nilang taklesa di wag ka ng di ba parang pag meron taklesang tao, tapos nag-attend ng party mo or pinapunta mo sa opisina mo, hindi mo na imbitahin ulit. Or di mo na papuntahin sa party. Alam mo na. Hindi yung iimbitahin mo siya ulit. Pero pwede siyang makapahamak pa ng mga ibang mga tao. Correct. Hindi na. Oo. So, hindi na. Hindi na. Hindi na. Kasi baka makapahamak na ibang tao. Katulad nito si Monica, di ba? Napapahamak siya every time Yes. Tingnan mo, hindi siya nag-iisip ng masama. Na, sinasabi mo lang, Monica, na ayoko na magsalita. Pero yung utak mo, ang sinasabi ng utak mo, di ba, gusto ko silang paghahampasin. Sana mauntog sila sa puntod ng nanay ko. If diba? we read between the lines sa mga, yung sulat mo ngayon, nakikita namin kahit hindi mo sabihin, nakikita namin yung mga gusto mong palabasin. Correct. Diba? Na nagagalit ka at naiinis ka. Kaya hindi ka nagre-react kasi baka ano pang
baka hindi ka na makabalik. Yung mga ganyan Kaya nga, linyahan. totoo. Tignan mo yung mga ganyan lang, baka hindi na ako makabalik. So, ibig sabihin, may balak ang balatan sila ng buhay, gilitan sila ng leeg, o gripuhan sila sa tagiliran, di ba? Or ako lang nakaisip ng jigs. Ba namang? Nakakaloka yan, dami ko naisip. Balatan ng buhay. Gripuhan sa Sa tagiliran. totoo din naman, we share your sentiments. Kasi sino ba naman na hindi mabubwisit kung ganyan yung Correct. kamag-anak mo? Totoo. Na Malamang lahat, oo. lahat na lang pinansin. Malamang may sinasabi pa dyan, ano ba yan, di nyo man nililinis yung pundot, di nyo man Correct. lang pinapinturahan. Mga ganon. Oo. Kaya kung sino pa yung wala, may pera, sila pa yung konting ambag pag may ganitong reunion. Di ba? Tama. Madaming nakaka-stress Oo. ng mga bagay-bagay. Pero ang pwede mong gawin is hindi ilagay yung sarili mo sa sitwasyon na yun. Pwede namang umiwas eh. Correct. Pwede ka talaga umiwas. Tingnan mo, bakit may mga ibang taong hindi na nag-a-attend ng reunion? Hindi na umuuwi sa probinsya. Totoo, yan. Or hindi na pumupunta. Kasi natuto na sila eh. Oo. Meron akong isang kaibigan na hindi naman ganyan yung mga kamag-anak na lagi nang sumisita. Pero tuwing umuwi siya ng probinsya, Santa Claus talaga siya. Na talagang ultimo kung pwede lang matanggal yung braces niya sa ipin, hiningi na din. Di ba? Ganon katindi na nagrereklamo siya every time, nagagalit siya every time, pero ang hindi niya ginagawa is yung umiwas. Oo. Eh di wag ka na lang pumunta or wag ka Correct. magbigay. Oo. Di Yun ba? lang din naman eh. Ganon lang naman. Oo, lumayo ka na dyan kasi alam mo naman, mabubwisit ka lang, di Diba? ba? Maiinis ka, magagalit ka. And baka dumating ka pa sa punto na talaga hindi ka na makapagpigil. Tama. O, sabi nga ni Nicole, mabalatan mo sila ng Buhay, buhay. magripuhan sa tagiliran. Hindi ka namang kriminal pero biglang ganun ka na mag-isip. Oo. Tingnan mo, Correct. yung mga thoughts mo are becoming evil thoughts. Hindi ka man makapagbitaw ng masasakit na salita pero dinuraan mo sila isa-isa sa Correct. mukha. Pwa! Pwa! Oo, Pwa! diba? Pwa! Hok! Di may ganun. Para plema talaga. Kasi kung pwa-pwa-pwa, para talsik-talsik lang yung jigs eh. Dapat, ganon. May kasamang plema. Galing tas kaibuturan talaga ng straight from the baga. diaphragm. Oo, di ba? Ganon talaga, dun talaga galing. Ganon. Di ba? Hindi ka nagsalita pero plenemahan mo sila. Gusto mo plemahan kita, di ba sa iba? Oo. Gusto mo dibdiban kita. Oo, eh. ikaw plemahan. Oo. Yung pagdibdib mo, yung ibibigay mo sa kanila galing sa loob ng dibdib. Yun yung version mo ng didibdiban mo sila. See? Hindi ka naman ganyang klaseng tao. Ayan. Ganon. Pero on the other hand also, Aha. may learning ka din dito, Monica. What is your learning? Ang learning mo dito is that maaari din namang may katotohanan. Tama. Minsan lang kasi we are afraid to face the truth. Mhm. Na-o-offend tayo sa sinasabi ng iba. Oo. Na-hurt kasi tayo dahil totoo. Mhm. So kunyari, pag Ayan. sinabing may pimples ka, ano ba Oo. yan? O Eh, may kaya, pimples ka naman talaga. kung may pimples ka naman talaga at Oo. wala na talagang paglagyan, di ba? Oo. Huwag ka ma-hurt. Correct. Gawa ng paraan. Oo. Oh, 'di ba? Yung mga tipong, halimbawa, matagal na kayo ng jowa mo, tapos kailan magpapakasal. Baka naman talaga tanungin mo din kung may balak. Correct. 'Di ba? Yung mga ganon. Meron ka rin namang, there are just some people na hindi lang tama yung tono Oo, nila. wala naman silang plano insultuhin ka o Oo, manikit. wala. Parang They mean well, Oo. pero yung pag-deliver lang talaga nila, Oo. hindi careful. Ganun lang sila. Oo, correct. Ganun Or- lang kami. Ganon. Pero hindi yung para yung Oh, ipahiya. masyado kang madurog, ganon. yan. O tingnan mo yung bisita natin, 'di ba? Sabi ko, bakit ang payat mo? Nagda-drugs ka ba? apir, love you. 'Di ba? Oo. Walang intensyon. Mhm. 'Di ba? Ano lang talaga, Ayan. talagang sadyang ganon. Correct. Tapos, yun yung sinasabi natin. Mhm. Baka naman pag sinasabing, ang taba mo ngayon. Oo. Last year lang tayo nagkita, tapos ngayon, ang underlying meaning talaga nun is concerned siya sa health mo. Hindi, meron kasi ibang concept din ng taba eh. Meron kasi pag sinabi mo, Ang yung taba taba is mo healthy. ngayon, parang mas okay ka Oo, ngayon. May mga correct. ganun kasi. May ganon. Totoo. Pero iba din ang kanilang pagtanggap. Oo. Oo. Kasi maaaring, hindi natin alam ang kwento ni Monica. Maaaring si Monica kasi nagpapapayat. Oo. Tapos yung effort ka, tapos biglang sasabihan ka na mataba. Nakakainis kaya yung ganon. Oh, example ko lang si Riley, yung baby namin na 3 years old. Yung sinabihan sa church ng mga matatanda doon,
uy, parang tumataba ka na ngayon. Ibig sabihin, maganda yung Oh, katawan. correct. Oo, ibig Pero sabihin, ang ganda ng Pero alam kinakain mo kung mo. sinabi niya sa bahay, ayoko nang mataba. Ay, Kasi talaga. pangit. Sino ba kasi yung mga nakikita niya matabang pangit sa paligid? Kaya tuloy yung feeling niya, gano'n. So yung concept nila ng mataba, iba. Parang iba din doon sa ang nagsabi. ganda. Kasi nga naman, ako nung huli ko nakita si Riley, medyo hindi masyadong malaman. Oo. So kung makikita ko rin talaga siya. Ayan, so medyo nagkalaman-laman. Oo, basta sabi ko rin talaga, uy, mataba ka ngayon Ayun. na. Pero with a smile. Oo. Hindi lang, mukha lang siguro talaga akong maldita. Kaya kahit with a smile, hindi masyadong halatang out of concern. Wala Oo. lang. That's just the other side, Monica, na yan. maaring they are also just concerned. Oo. Hindi lang nila na itatawid ng Oo. tama. Baka taklesa lang din Oo. talaga. It's either of two things Talagang taklesa lang talaga sila, wala silang care. Or they really care for you, but hindi lang talaga sila soft-spoken. Tama. Hindi lahat ng tao soft-spoken eh. Correct, oo. 'Di ba? Kasi baka pag pinahaba nila, baka sabihin nila isipin nila na nangingialam naman sila sa buhay mo. O parang uy, magpaano ka nga ng pwede ka bang magpa-derma? Ayan. So ang way nila is parang ang dami mong pimple ngayon. Oo. Parang saying na Baka naman gusto mong pa-check up. yan, oo. Kasi ang gusto talaga nilang sabihin, ang huli ko na balitaan na maraming pimples, may hormonal imbalance pala, mga Oo, ganon. Tama. Ang dami nating parang naubos na yung oras natin Correct. sa radyo. Salamat na marami. Basta Monica, learn from it. Ayan. Learn from it, and there are things that you can control. Tama. Yun lang yung punto namin dyan. Pwede mo kontrolin yan. O siya, hanggang dito na lang po ang tambalang kumikinang. Muli ako pong kumikinang ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya. Na magsasaya. Sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyon. Sama-sama. Kasama mo kami, kabisyon. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyon na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat.
Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Shout out natin dyan yung mga talentadong manloko.
Shoutout natin dyan yung mga ex nyo o di kaya yung mga kalandian nyo ngayon na wala na kasi marami palang hinaharot. Diba? Yung mga ganyan tao. Anyway, nagbabalik na po walang iba DJ Kim Chino sa kanyang programa Chinitox, Usapang Pag-ibig mula sa Spicy Opa mo. Kaya naman, balik na tayo sa usapan. Ano ba pinag-uusapan natin? Yung mga talents. Yung mga talents ng mga maling tao na yan. Yung mga talents ng mga manluloko para at least aware ka na next time iiwasan mo na sila. Diba? O ito recap na tayo. Sabi ko kanina, unang talent ng manluloko yung madudulas na dila. Na kahit galit ka na, parang lumalambot ang iyong puso. Bigla kang rumurupok kasi magaling sila. Magaling sila magsalita. Ay, shoutout natin dyan yung mga mahihilig sa dila na madudulas kasi nga nakakakiliti. Hindi, magaling mambola. Yun yung ibig sabihin nun. Minsan talaga, makukuha at makukuha ka. Lalo na kapag marupok ka dun sa mga salitang ikaw lang, mahal na mahal kita, sana wag ka na magtampo, sorry na, hindi ko na uulitin. Pero lagi niya gawang kalokohan, bigla-bigla na lang ikaw na ang may kasalanan. Magaling magpalusot yung mga ganyan. 'Di ba? Ikaw pa magiging masama. Ikaw pa may pagkukulang, 'di ba? Makakalusot at makakalusot. Mabilis tumakbo. Talaga nga naman kapag okay na, nakuha na ang gusto, mawawala na lang parang bula. Yan yung mga taong kapag nakuha na yung gusto, hindi na bored, meron ng or bati na sila ng mga jowa nila, asawa nila, ay naku, babalik at babalik na doon sa original at ikaw dispatcha. 'Di ba? In short, ginamit ka lang. Uy, maraming ganyang tao ngayon na kapag hindi sila okay ng karelasyon nila, sa iyo pupunta, sa iyo bagsak, tapos ang pakilala, single lang daw sila. 'Di ba? Ingat-ingat kayo sa ganyan. Ingat-ingat kayo sa mga tao o yung mga talento na kung saan ayaw ng accountability, ayaw ng responsibility, pero kapag landian, in-hit, walang kausap, gusto ng ka-late night talks na panandalian, magagaling. Di ba? Ingat-ingat tayo sa mundo na kung saan karamihan sa mga tao ngayon ay nangangati lang. Huwag na tayong makiisa sa mga taong mabibilis makuha o di kaya mabibilis mauto. Buti pa si Kim Chino. Ako talaga, mahal, hindi na ako nauuto basta-basta sa panahon ngayon. Sa dami ng nanloko sa akin. Ako, hindi na ako papauto. Sapalan nyo na lang ako ng pera kung gusto nyo akong makadito. Wakang pera pala. Anyway, mahal. Speaking of pera, umpisa na natin. Di ba nga sabi sa inyo, 3 ang aking ipapanalo because it's Love Knows No Boundary tonight with DJ Kim Chino. Kaya naman, umpisa na natin. Ito na. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Oh, di ba? Tama ang pagkakasabi ni Kim Chino at meron akong isang salita. Sabi ko tonight, bago ako mag-umpisa, top of the hour, 6 p.m. Sabi ko 3 ang aking ipapanalo sa Love Knows No Boundary. Ganyan ko kayo kamahal. Oo, ikaw na nakikinig, ikaw na chuper. Pwedeng ikaw ay laging nakatutok, nagparehistro o di kaya nahuli ng radio DJ sa Love Radio Manila. Ay nako, instant 1,500 ka na. 'Di ba? Kaya naman ayoko nang patagalin pa. Oras natin 8:26, Thursday, July 30, ang aking third and last winner for tonight ay isang Grab driver na may plate number na NFB 2307. Congratulations, ikaw ang nanalo, JC Margalio!
Congratulations JC Margalio. Ang naka-note dito ay nahuli siya ni Rakitera. Uy, shoutout natin yung mga kahit malayo dito sa Pasay, hindi nakapagrehistro pero laging nakatutok sa Love Radio Manila. Shoutout sa inyo. Deserve na deserve nyo mahuli at mabigyan ng 1.5. Imagine mo, nasakyan ka ni Rakitera. Oo, minsan si Maratoni ang nakakasakay sa mga driver natin. Pero this time, Rakitera ang iyong nasakay. Nasakyan ka ng isang Rakitera kaya 1.5 ka ngayon. Di ba? Pasasalamat po yan at pagmamahal ng 90.7 Love Radio Manila para sa ating mga tsuper na talaga nga namang bayani at talagang tumutulong sa lahat ng mga Pilipino na hindi kaya pang bumili ng sasakyan, tinatamad. Muli-muli sa inyo po ang aming respeto. Maraming salamat mga nakikinig na nagda-drive ngayon kahit submarine man o kung meron kang radyo sa submarine. Diba? Shoutout natin sa inyo. Mag-ingat sa kalsada. Ewan ko kung traffic ngayon. Sana hindi matraffic o sana hindi na rin umulan para makauwi tayo ng matiwasay. Diba? Anyway, maraming salamat. Muli kasama nyo po ang ACS Charm Fabcon Purple Eternity sa pamamigay ng boundary sa ating mga mahal na tsuper. Diba? Basic na basic. Anyway, mahal ako ay magpapaalam na. Gusto ko lang sabihin na maraming salamat. Happy Thursday at huwag mong ililipat ang radyo kasi susunod na po sa akin sina Titan Jello at Rakitera sa kanilang programang Rocky Secret Files with Jello. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!